Sa Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Kamakadlo para iyo mga magduduhan balaod ng mga Pariseo. Mga salingkapaw, hinahatag niyo sa Diyos ang ikinakulong na bahin, bisan ng mga panakot, sugad ang herbabuy na, hananis nga ng kanilya. Kung babay niyo, ang labaw pa ka-importante ang mga pagturunan ang balaod, sugad ang katadungan, pagkaluoy, ngan pagkatangkod. Angay niyo pagbuhaton ini, ngan diri pagpasibayan ang iba. Buta nga mga magturugway. Ginsasara niyo ang langaw, tikahan niyo irinnon, kunigin tutulon niyo in kamilyo. Kamakahadlo para iyo mga magturuduhan balaod ngan mga Pariseo, mga salingkapaw. Gidinisan niyo ang gawasan niyo tasa o plato, samta mga puno inihan mga utang nga iyo naagaw, pinagin pandupog ngan kahalot. Mga utang Pariseo, linisi anay ang suludhan tasa ngan magmamalinis liwat ang gawas. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Amoy tinanagod ang aton kinaiyan. Masayon natin pagkita, iton kinabuhi, iton iba, pero makuri natin pagkita, iton aton kalaganin. Kadali natin sumusun, utol manuwat kita na solusun. Salingkapaw. Pati rin salingkapaw, hypocrite. Sabi ni Sayo, inigit salingkapaw. Karoyag natin magpatuman kung mag-aghat, iti iba pagsubok titon balakog, nito ay ipapatuman, higita malatong diri nagtutuman sa lingkapaw. Binisaya, hypocrite. Aton, iyo pinulungan niya na ano? Plastic. Mo pa naman lakon urukan. Hindi nga ni tuwan. Tupperware. Naka-recycle lang na plastic. Mga salingkapaw. Kaya lang, hindi natin mga pagbasa ng Ebanghelyo, hindi masunod ng mga adlaw, iunod iton pagkasalingkapaw. Ito natin Ebanghelyo, the woes of Christ. Aniya, pantimaraho, ang mga biyo, ang mga eskribo, ang mga Pariseo. Tungod ano? Because of the dichotomy, itong ira kinabuhi. Kapulong nga nabuha. Iba ang ipupulong, iba ang ipupuha. Amo ito sa lingkapaw. Waray pagkatugma, ito na aton buhat, ito na aton pulong. Nagtitima. Di rin nagkakatugma. Kung kung dinaling ni Kristo, ano siya, kamakahadlok para iyo mga magturugan balaw, kamakahadlok para iyo mga magluto balaw dyan mga Pariseo. Similar times, pinibang niya, ginyakan niya ini pagkasilin ka makahandok, mga salingkapaw kamo. Kaya mga bintatalo natin importante sa bukti ang mga utang. Pero wala natin bibil nga pagbubuhata. Ang kaangayan nga mas labaw pa kasi Ginoo. Hinahatag niyo sa Diyos ang ikinakulong nga bahin bisan ng mga panakot sugarin babuy na hananis na ng kanilya.
kung diin pakabayan niyo, ang labaw pa ka-importante ng mga pagturunan ng balaw, sugadan, katadungan, pagkaluoy, ngayon pagkatangko. Importante ni, kaya itong anis, itong herbaboy na. Kaya ito maraw paghala itong 10% kinakulong ng bahin, pero ayaw niyo, hikalinti itong labi ka-importante. Kaya na, kung ano itong insignificant, how ako naging pumuhat. Pero what is more important is relegated, set aside. Mga salingkatan. Ang siniyan o wala ka mga utang na magkarugway. Linisi anay ang sulod, yan mga malinis liwat ang gawas. Kaya labing importante, itong habit para atin. Kaya hindi utang niya na kung rin aton kinabuhi matag-adlaw na aton kinabuhi personal. It must come from within. Magtitikan na aton. Kung karuyag natin imalinawan, kung karuyag natin katadungan, in pagkaluoy ng pagkatanto, magtitikan didahaton. Dirigay kita amo na ito makaaghat itong iba, itong pagkatangkod, itong pagkaluoy, itong pagkamatado. Matikan didahaton. It must start from within, not from others, not from outside. Pero sila natin pag tinulog itong kinabuhi na natin niya kasi masayot kita man-manda, pero mapuri natin buhatan. Ako naglabay ng Ebanghelyo katulog. Conversion must start from within. Kung nag-ungarang kita itong pagbago, itong kalibutan, itong atong sosyedad, itong atong barangay, itong atong panimalay, magtitikaw man ka atong kalagarin. You cannot change the world and the community without changing yourself, without changing ourselves. Unahaanay ang tao, unahaanay ang kalagarin, antes ang kalibutan. Pero ukul kita, pinmatado, pinpagkaluoy, kanin pagkatangkot di atong sosyedad kung naadaan o upay nga values, sige kukuloy natin ang atong pinabuhi matagal.